Hello mga ka-DIY, kumusta kayo? Welcome sa ating Whiskey DIY tutorial. Itong IC nito ay nasira na ito, pinalitan ito. Yung pangalawang IC nasira pa din dahil bago itong alternator, madali nang nasira yung mga IC sa loob. Ito i-convert natin sa regulator sa labas. Kunin lang natong fail ito, tinanggalan natin yung connection sa brush sa IC at inilabas natin sa kanyang ignition terminal. Diyan na ito pinalabas. Pwede yung wire na diretso maglabas din ng wire, pero sa akin nilagay ko lang yun sa terminal para gamitan ko ng sakit. Magamit lang natin yung sa ignition at saka yung light indicator. Yung nagamit yung sensor, wala na yun kaya tinanggal natin guys. Tinanggal natin ng mga connection sa rotor, sa slip ring niya o carbon brush. Hindi na nakonekta yun sa IC. Disconnect na natin sa IC. Labas lang tayo ng field. Yung dalawang carbon brush na isa i-connect mo lang sa ground, sa body. Yung isa naman ilabas mo yung wire. Sa akin pinadaan ko lang sa ignition terminal. Doon ko ipinalabas. Pwede yung wire na diretso ilabas, hindi nagamitan yung sakit. At saka kung magamit tayo ng voltage regulator na kailangan maglabas pa kayo ng isang neutral. Yung sa coil niya sa sa stator niya may apat na yung connection yan. May neutral, may tatlong temera para sa diode. Tingnan mo lang ginawa ko. Ito yung ginagawa kong pag-convert sa tinanggal ko na yung connection sa IC, pinalabas ko sa ignition terminal. Itong design na itong kinonvert ito, mayroon akong ginawang regulator na relay type. Noon may yung ginawa ko noon, hindi pa ko nilagyan na relay. Pare katulad din ng IC na ito, pero ginagawa ko transistorize, dalawang transistor. Pero pag malaki na yung sinusuportahan ni Apple, kung maraming load, yung IC o transistor hindi yun matagal. Kailang yung original yung IC na gamit. Ito na, try natin yung field kung nag-function siya. Kasi natin yung field, supplyan natin ang field. Ang field ipinalabas natin sa ignition terminal sa LGE1 dahil wala, hindi na kailangan yung ignition terminal. Diyan natin pinadaan yung field. Yung isa sa field niya at isa sa negative body ground. Dalawang connection yung size rotor carbon brush. Ang isang terminal patungo sa field na sa ignition, ang isa sa body ground negative. Itong puti yun ang dating ignition, ngayon field na ito. Supplyan natin ng 12 volt kung kung
nagpapunction na ba yung field. Yun, ito ang cold. Mayroon konting spark dahil may connection na ito sa loob sa coil niya sa stator para ma-produce ng magnet. Ang function nitong field pala ay pag ma-supplyan siya ng voltahe 12 volts, mag-create ito ng magnetic field para itong magnet, ginawang magnet yung rotor. Tingnan mo po, kadikit yung blade, hindi yun nahulog dahil may masyadong nagaan at mayroon pang kunting magnet na iwan. Kailangan yung mabigat. Palitan natin ng isang masyadong magaan ito. I-connect natin ulit yung field stator. Dumidikit na yung back range. Tingnan natin, tanggalin natin yung wire sa field. Mahulog yan dahil wala ng magnet. Dahil itong pole ito, connection continuous ito sa rotor shaft nya. Mahulog siya. Malaman natin yung malakas ba yung magnet. Pag hindi yun ang magnet, hindi na pang-function yung rotor coil, hindi naging magnet yung rotor. Karoon siya ng north-south field. Ang function ng rotor ay para makontrol yung output niya voltahe, para pag mapuno yung battery na-stop na siya. Pag i-stop niya, mawala na yung magnet, hindi na mag-produce ng current sa output. So, tingnan mo, i-balance lang natin. Kunin natin yung supply, mahulog po, wala na yung magnet. Okay, itong field na ito, malakas ito. Malakas na yung field nating nawa. Kailangan na natin yung external voltage regulator. Itong design na ito, ang nilabas natin yung field lang, hindi ito pwede sa voltage regulator na 6 terminal. Itong design ito para sa ginawa kong transistorized and relay type na regulator. Meron akong ginawa. Kung mamaya tuturuan ko kayo paano pag-connect sa voltage regulator na 6 terminal katulad ng New Era E551 from mga DIY. Ito po yung RC na kinonvert natin. Turuan kayo paano pag-convert ng pareho lang ito sila regulator. Anong ginawa natin ng New Era? Meron tong connection. Ito connection dito sa dito. Check natin na dito sige lang. Ang ginawa natin, pinutol natin to para wala ng connection. Gano'n, no? Nakalak to dito, nakasolda ito, at saka ito para walang na connection sa AC, para walang wire na maglabas. Dito na lang natin kinabit ang field nya dito. Putol ito, tanggalin itong diode sa ito, tanggal to. Ito na lang may iwan. Ito connection to dito. Nalagay tayo ng wire galing dito patungo dito. Wala na ito, putol na. Saka dito sa ground, pinutol natin dito
patungo dito sa ground, body ground, connection to sa ground body. At i-gano natin yung ano para makakalak dito pa patungo sa ground. Inabient natin, i-connect dito. May washer yan, nakakonect siya dito. Doble ang ground dito, ground nito sa body. Ito din. Lagyan ito kaya patungo sa ground. Yung ground na automatic sa negative na, sige negative ito, nakasa body niya negative. Yung isa fail niya dito, wire patungo dito sa ignition. Ginawa nating ano, fail ditong ignition niya para hindi walang wire makalabas dito na lang daan. Ito nang ito ng ignition ito. Wala man itong connection nito, wala to. Ito ignition, positive sensor, ito ang light. Dito na ito nilagay direct ang ignition, apel sa ignition. Dito natin pinakit dito. Tatlo lang camera to sa lalim. Ito lang direct natin dyan. Wala nang ignition para sa IC. Ano ito nang kinambert, ano natin sa diagram. Ito yung ano, fail nya, connection na konekta sa ring nya. Ganun to ang ano, ito yung brass, long brass. Connection ito sa slip ring. Walang connection ito, wala. Ito contact sila ito tungo sa kanyang motor. Wheel. Number natin ito. Yung isa ito pinahintay sa body ground, sa body connect natin ito. So dito connect natin dito ng gantong wire ito, ground mo ito body, saka dito in-lock dito tungo sa body ground. Ito yung negative, ito sa positive. Field. Tinanggal ito connect yung wire ito, connection ito dito. Tinanggal itong diode, connecta dito. Malabas ito dito. Konektado dito.
sa light. Ito sensor. Wala na itong gamit. Itong light pwede pa rin tuloy kaya hindi mo tinanggal. Pwede pa lagyan ng bulb. Ito na yun. Ito yung pill. Try natin ng supply ng bigyan natin ng 12 volt. Kung magpapangsim na siya. Ito yung 12 volt supply yung ginawa natin. Lagyan natin ng kapasitor para tumaas yung voltahe. So walang kapasitor, mga 6 volt lang yun. Itong negative lagay natin sa body, ground. Ito ground connection. Ito yung pill. Okay. Sa brush, carbon brush dalawa. Lagyan natin ng 20. Umikot siya. Lagyan natin lang. Hindi gumalaw. Spark siya. Para may connection na siya. Tingnan natin kung ang lakas ng pill. Ito pang rotor niya, pag may supply ito maging magnet ito. Maging magnet. North south. North south, north south. Maging magnet ito. Pag may supply na voltahe 12 volt kurente. Try natin kung meron bang out dito. Dito yung out. Ito connection to dito. Wala to, wala yan. At ito yung output tungo doon D+. Galing sa coil. Rectifier niya to DC. Ito yung output. Ito ang rotor. I-cancel na itong IC. Ang rotor, pag ikot nito mag-produce ito ng kurente tungo to, convert niya DC tungo sa positive. Try natin kung meron siyang kurente. Hinyan ito itong nilulumag. Nilagay lang natin sa 2.5 dahil kamay lang inikot natin, hindi yung motor o makina. Kung may lalabas pang voltahe dito, lagay natin yun sa negative. Positive, lagay yung positive output. Kaya natin ito na ikutin. Tingnan niyo ito, connection nito sa tail niya. Ito na, tingnan niyo. Meron ng output, meron malakas na 1 volt 1.5.
oh, pag lakasin ko 2 volts, pag sa makina yun hanggang makasin to yung volt, meron na yung voltahe, ikot na yun. Okay na yung field, convert natin. Ito may para maikot siya. Galing dito sa isang sira yung IC at saka gas niya. Okay na, tapos na ito babawaring. Ito
pag-wiring ito ay para lang sa ginawang transistor relay type regulator, external regulator. Pag ibang ginagamit na regulator na yung minsan katulad ng New Era EP51, kung nyo kayo paano pag wiring kadiawa. Ito yung transistor type at saka relay na ginawa kong voltage regulator. I-BJT ito kadiawa dahil relay ang ginagamit ko ang output niya. Saka madali lang pag masira yung relay, madaling kapalitan, mura lang po, di katulad ng sa IC 1,000 plus. Binalik na natin yung alternator sa mayroon ito sa ulit ka-DIY. Ang ginagamit natin yung transistor type relay regulator yung symbol ko, pero tuturuan ko rin kayo kung maggamit kayo ng commercial na IBR tulad ng New Era E551 12 volts. Turuan ko kayo paano pag wiring sa alternator, ilang wire ang ilabas natin. Yung ginawa ko ay para lang sa aking ginawang regulator. Sunod na vlog tuturuan ko ay paano mag-assemble ng transistorized relay regulator na heavy duty po, dahil po ang relay ay abot ng 30 amperes relay, 30 amperes times 12 plus 600 watts. Supplyan niya yung ano lang, stator, rotor para maging magnet. Pwede man itong transistor lang, pero pa okay lang ito sa mga maliit na alternator, yung pang kutsi lang o ma-heavy load. I-provide ko ng gamitan ko ng relay para matibay siya, heavy duty, hindi madaling masira. At saka yung symbol ko hindi ito abot ng konti lang na gasto ko ito, di po katulad ng IC type na 1,000 plus, depende sa klase. Pag masira kailangan mong tanggalin yung alternator. Tulad nitong makina nito, mahirap tanggalin. Tsaka yung masira na yung regulator nung dali mo lang kaysa labas na lang yun mo tubolin, palitan man relay. Kay pag ganitong nasimbol ko ay hindi maapektuhan yung yung dalawang transistor, dahil driver lang ito sa sa relay talaga madaloy yung current supply sa field niya. Nagko-control pag ang voltage ay abot na 13 volts pataas, mag-stop na yung charging. Pag bumaba sa 13 volts, nag-charge ulit yung regulator, napapunction na ba ulit yung rotor niya. Ito yung pagbalik ko sa regulator, mahirap. Ang alawang alternator na ito, yung
nasira yung IC, kaya ginagawa, kina-convert ko na lang sa labas yung regulator na symbol ako ng transistorized relay type regulator para matibay talaga. Ituturo ko naman ngayon yung paano pag wiring sa BR na commercial tulad ng New Era. Yung wiring guide sa bakit ng